Hello guys. Nagluto ako ng chicken na may curry. Mamaya ko na siya lagyan ng gata pagluto na. Hindi pa kasi masyadong i-ano ko na guys. Ayan, magluto tayo ng curry with lagyan natin ng para mabango siya. Green chili. Kasi noong nakaraan di ako nakabili ngayon. Bumili ako ng marami. Ayan guys. Mamaya na natin siya lagyan ng gata. Yan.